Kamusta mga kaberos? Welcome back to our channel. For this video, bibisitahin po natin ang one of the premier accommodation and event venues in Southern Luzon, ang PonteFino Hotel in Batangas City. At kung nagbabalak po kayong mag-staycation sa Batangas, ang video po nito ay para sa inyo. So without further ado, tara, samahan niyo po ako sa aking gala. Kung bago nga po pala kayo dito sa aming channel, please click the subscribe button and notification bell para updated ka sa mga bago naming videos.
sana nagustuhan niyo po ang aming video. Maraming salamat po.